Guys, mommy ordered 12 pieces of siomai. And look what they gave us. It's a 12 orders of siomai. A Ayan. day in my life as an ST student in Calasiao. Wow! Hi guys, so ngayon nandito po tayo sa Calasiao, Pangasinan. Hey. O dito na tayo magkape. Hey to you. Ay, kuya. Kumusta po? Minsan ka ba? Okay, recording na. 1, 2, 3, go. Taas. Bilaba mo. Calasiao. Hi guys, so nandito tayo ngayon sa Calasiao. Ilan taon ka na buwan? 27. Happy birthday. Yay, thank you kuya. Unexpected, pero I was thinking of you. Dito tayo. Kung makita kuya yung ano, level. Hey guys, nandito tayo sa Calasiao. Kuya Glenn. Hey! Kuya, see you around. Thank you po. Ay! Sorry. Okay, ready. Hi guys, so tara samahan niyo ako i-share ko kayo dito sa Calasiao. Hey! Yay! Next na municipal. Next ko na tayo. Yeah. Next ko na. Hey guys, what's up? So, nandito po kami ngayon sa Calasiao. At bigla lang yung gala namin kasi we're supposed to sleep. Tapos, after dinner, nag-decide kami na bumiyahe. Tawa kami yung Hi guys. Ayan. So, asan na yung mga kasama natin? Nandun sila. Ayun, dito sa Philippines, hindi kami gumagala like first time lang namin lumabas na magpunta sa mga lights. First time din ba? First time ko punta dito sa Calasiao Plaza actually. Hindi, pero meron na kaming ano dati. Meron na kaming gala dati. If naalala mo yung Bayambang. Ah, oo, okay, Diba, Bayambang. Yung Bayambang Oo. lang. Pero hindi kami naggagala talaga. All around. Pero this is our first time. First time talaga. Na maglibot. Kanina galing kami nila mami ng Ordaneta. So after Ordaneta, bumiyahe kami dito sa Calasiao. So guys, maraming mga kainan dito. Actually, sana magre-review ako ngayon eh. Kaso, Wala kaso, sulitin ko na. Malapit ng Christmas break. ayun guys, so look. Saan sila? Nalibot na namin lahat eh. Nalipan na namin, wala pa kami napipili ko anong gusto Ano namin. bang gusto mong pagkain? Yan na to. Ano yan? Walkathon. Walkathon lang tayo. Ayan, at least sa libot natin. Ayun, oh. Guys, meron silang 3 brothers, just friend, vegan empanada. Wala eh, pupunta tayo Locos eh. Sharon's Photo Bongbong. Alam ko na kung bakit three brothers. Bakit? Ano sila lalaki magkakapatid. Ayun po, so, first time nyo bang gumala sa ano, sir? Taga saan po kayo? You're from Las Vegas? You came from Las Vegas? Yeah. Shawarma na rin. So, Shawarma na rin. shawarma na rin, syempre. Hello sir, pwede po kayo ma-interview? Yes po. Pesos. Ay po. Hey guys, kung naririnig niyo ako, ang pogi-pogi talaga nung hawak ng camera eh. Ang pogi-pogi niya. Hi guys. Shawarma din sir. Guys, ang pogi. Shawarma din sir. Okay, okay. Ang pogi talaga nung may hawak ng camera eh. Napaka-pogi, pastor. Ayun din, napaka ano yan eh. Sobrang gentleman. Sobrang bait. Always put someone first. Ano, di ba? And besides, pastor din siya. Pogi-pogi talaga niyan. Pasok out na lang, Pastor Jans, kung naririnig mo to. Magtingin ka na lang kasi bang. And advance happy birthday or happy birthday kung kailan niyo po tayo post. Tingin ka na lang. Empanada. Gusto mo? Okay. Ano yun na, kay Jans? Hindi pa. Hindi pa. Ay, hindi pa, hindi pa. Empanada. Tingin na lang. No, mo magtingin first. Ano Ayun, to ba guys. to? Malayo? So, yeah. Explain ko. Okay. So, Hi ikaw guys. naman. Ilayo mo ng konti naman. Hi guys. Ano, Okay, so maghanap pa kami ng ibang pagkain. maghanap pa Ilayo kami. mo naman yung camera mo eh. Di ko sanay maging cameraman. Di ko sanay maging cameraman. First time ko. Nahihiya yung cameraman. Ako mag-camera sa'yo. May sahod ba yan? Ayan. A day in my life as an ST student in Calasiao. Wow! Oh, eh. Ulit. A day in my life as an ST student in Calasiao. Grabe!
Ano ba sa iyo? Okay na ako sa ano, mami. Ngayon guys, Interview mo. Interview. Saan? Ba't siya na dito? taga saan ka po? Baka po nandito kuya? Pangalan pa muna. Ay sorry. What's your name muna kuya? I'm Sir Steph Aquino. I'm from Las Vegas. Wow, from Las Vegas. Foreigner. Guys, ang pogi-pogi nung may hawak ng cameraman. Actually, ano, idol, hindi ko naman sina idol, pero kasi sobrang gentleman niya. Hindi ka nakarap yung camera. So ngayon guys, mag-interview pa tayo ng random people from Kalasyaw. Ayun, may pogi. Kuya, ano pangalan niyo po kuya? Albert Einstein. Si Albert Einstein. Ano, saan pa kayo nag-aaral kuya? Ano? Harvard. Harvard, grabe. Ano ginagawa niyo po sa Pilipinas? Ano? Nagme-merienda lang. Nabibigyan lang? Yaman. Saan dinner niyo? Saan bansa? Huh? Saan yung dinner niyo? Saan bansa? Dito na nga ay dinner. Dinner. Di ba kasi pag merienda dito sa Pilipinas? Sa Abu Dhabi, Dubai. Gabi sa Dubai. Okay, thank you po. Yaman. Hi guys, so ngayon nandito tayo sa Kalasyaw. At mag-interview tayo. Let's go. Hi. Ay, natawag pala ako. Sorry. Hi guys. So ngayon po, nandito po tayo ngayon sa Kalasyaw, Pangasinan. At kami po ay magme-merienda. Merienda, our time check is 10:30. Ay, 10:40 na 10:40. And so bumili kami dito ngayon ng shawarma. Shawarma with no rice. No rice. And guys, yung mga kasama namin, bumibili pa po sila sa Unix Locals. Uniqlo? Sa Unix Dim Sum House. Uniqlo. And ayan, biglaan lang yung paggala namin. O, biglaan. Tulog kami sa dan kanina tapos. Ayun, dito na kami. Ayan. Pagtapos ito punta tayo sa Mayangbang na guys. Sana hindi pa close yung ilaw-ilaw nila. Uy, yun, ako. What? Ano yan? Ay, just Aquino lang. Hindi ako nakikita dun sa ano. Saan? Rar. Lang. Sana guys, bilong ako doon sa binibili nila. Di ba binibili nila doon? Juice. Eating time guys. Show my rice. How's the food, Mark? Wait lang. Wala. Unang tikim sa Unang tikim sa Swiss. Unang amoy Mayo magar. ASMR. Walang tunog. Walang tunog. Kaya punta mo doon, hingi ka ng 10 Mabo. Sarap. Japanese tayo. Dito nakakain sa Ate Grace. Kanina hindi. Ano pa lang kayo nun? Busog pa kayo kanina eh. Mas ang sarap nitong siomay nila. I love it. Nakikita ba ako? Sir? Nakikita ako. Oo Hanggang dito? Oo. Guys, grabe. Kita ang inukan sa face. May masol ka ng mic ko. Kita kami dalawa. Ayan, Mark. Hi guys. So ngayon magmumukbang po kami. Kasi mukhang wala naman kaming klase, kaya gumagala kami ng gabi. Oo, wala kami klase. Wala akong quiz bukas. Relax lang ako. Wala akong re-review na 3 topic. Charot. Ito yung avocado. Tinel. Masarap pa yan. Quality. And guys, we have this, what do you call this one? The avocado. No, it's a shake. Good shake. So kailangan namin mag-shake pag Uy, picture! Guys, mommy ordered 12 pieces of siomai. And look what they gave us. It's a 12 orders of siomai. Per box. Simula umaga hanggang gabi. Where's the microphone? Hi.
Sige, pakita mo. Yeah. Hi. Ano kayo? Si Mami. Sila dala ni Mami. Video, kain, kunyari. Yan. It's delicious. Just eat. 10 out of 10. Ay, may chili po yan. Ah. May sauce ba ito? May sauce sila? Guys, we're going to eat shawarma. Ano ko to kakainin? Ano na yung tawag nila sa Amerika yung laging pagkain doon? Quesadilla? Kaya ba yun? Yung parang ganito. Ay, ganito. Ay, quesadilla. Pero ang spelling niya, quesadilla. Okay. Yung pronunciation lang. Tortilla. Tortilla. Yeah. Then guys, let's eat. Ano? Sarap. Hindi ka nasama dito. Gusto mo magiging sorto ng chance na makapagay ng ano na, pwede. Pero kasi nga hindi ako. Kaya, ano yung isip ko? Ano ba buta sa kanya? Sige, pwede. Ang tanong ko kasi gusto ko. Hindi naman yung gubat na nila. Diyan, sa kamay. At yung sa pagkakita. Ay, magkakita natin.